sapot na narinig na rin natin tong malong. Ayan. Kain na sila, kain. Kumain ka na, Big Boss? Kain pa lang ang bell. Tignan natin ano yan. Wow! Ano yan, Nakong? Lugaw po. Ay, wala. Pass. Alam ko may supas. Sa kabila. Saan? Sa tagal-tagal ko nag-charity boss, ngayon lang ulit ako makakatikim ng super rush. Saan cellphone yung gamit mo? Ah. Sapot. Okay, mga tawag natin. Ayan, kumakain na po. Team Sapot. Kalabit! Katawa ko. Okay, the certificate of appreciation is presented to please come forward. Kalego Sapot. Caleta. Next, Riders Club. Palatakan po natin. Okay. Siya, Nay! Maganda mo tayo, yung kinyakong. Ayan na sila. Okay, press alay. Binuha mo naman. Kalego, Caleta. Kaya ganyan, mamigay naman kayo. Alam ko yung Kalego na yan. Ano na yan? Ako. Sopas oh, for the first time, sabaw. Kalego. Oh, salamat. Ayan, picture taking muna. Ay, paano kayo with yung mga cert natin na eh. Boss. Huwag mo na kayo maalis. Na. Magbigay na po ng certificate. Isa niyo po yung rapon. Ano po kayo lahat mamaya? Ha? Gawin yung sapot. Ganyan na lang oh. Thank you, Team AARA. Arangkada. Umaarangkada. 80 kurbada. Sir Alan. Next, Sapot. Ay, nanalo sa meeting ah. Team Sapot. Team Alay, Team Press Alay. Award the certificate. Team Sapot. Invite din namin kayo doon. Southern. O kami rin pupunta. Pupunta na kami dito. Paro-paro! Kal! Ulit! Ayun. Oh, picture na. Oh, ano dyan? Nakalita na po to. Next. Ismail Arangkada. Anda. Riders. Saan yung sa atin? Ipapano din sir. Opo. Ito lang po. Opo. Ito number Tapos pabili na rin po ako ng sticker nyo. 50. Yun oh, tatlo, 120. Tatlo 120. Word. Dalawa lang silang makukuha mo. Akala ko tatlo. Meron pong isang dyan. Pwede po kayo. Mamili ka daw dito na isa tapos dalawa dyan. Oh, sige. Kuha ko. Di ba same lang din? Same lang. Nagdala ba kayo? 50. Pag isa, 50. Pag tatlo, 150. Wala nang tawad yun, ma'am. Wala na. Kasi naway. Ano ba ka naman? Kuha lang kayo dyan. Sige. May FB page? Or ano? Opo, meron po. Isa, May page dalawa, po tatlo, kami. pwede ganun. Tapos YouTube channel, One YouTube channel. Juanito Motovlog. Wala na po talagang bawat sila. Nagagawa ng 25 po. Saan po? Ha? 20 sa debt. Wala nang problema. Basta apat.
Binabiso lang isa. Ito. Dalawa dyan, tapos isa dito. Batang anda, oo. Batang anda, mat atin, hindi parehas lang. Magkaiba lang ang kulay. Galis natin yung... Maganda-ganda. Lasing liro, pero di ba bayro ko na na. Tapos ito, pwede rin itong dalawa dito. Pwede, isa dito, isa dito. Yung totoo po. Joke lang po yun. Ano ba ba, tatlo. Okay. Para na po kayo dyan, ha. Yung sukli sa inyo na po. Bili na. Bili na. Certificate of compensation naman palit? is presented to Isukat-sukat na to. Tumatag ka ba? Hindi, Ma'am Joyce. Hindi, dagdagan mo na lang ng 7 days to kay Ma'am Joyce. Next. 120. Salamat po, ha. Palagpakan po natin. Yan, kumakaway siya. So, buti. Ano yan? Boom! Ay, isa pa. Lance Nazareno Tulan! Ang saya pala dito. At Juanito Motovlog! Ayan. Tara, Sige, tara. sigaw nyo lang para matagal yung Thank you, sortok sir. natin. Sir, salamat. Ingat, Opo. Legs! Halo! Ati lagi dibusing ko na eh. Okay. Sapot niya raw. Sara. Tawa-tawa ka dyan. Gigaran.